what's up mga paddy? Yeah. Ngayon mga paddy, no, pag-uusapan natin yung mga simpleng upgrade ko dito sa NMAX ko. Lahat ng mga kinabit at dinagdag nating pyesa at modification na ginawa natin dito sa motor na to, no. Ito yung pag-uusapan natin mga paddy. So hanap lang tayo ng spot para all goods. Let's go! So yan, alam mo naman natin mga paddy na sa NMAX version 2 o version 1 is napakaraming upgrades na pwede mong gawin. Sa mga paddy, yung mga upgrades at mga modification na ginawa natin dito is hindi naman sobrang hardcore. Sa akin ay tamang ano lang, tamang stock guwapo lang. Yung mga ganong bira ba? Yung mga simple but clean, di ba? Simple and clean look. Yung motor natin ngayon, video natin is hindi malinis. Yeah. Basta yun, ibig sabihin ko sa simple and clean is yung wala masyadong abubot, stock look lang pero may ano, may dating kumbaga, di ba? Parang ganon. Nasa inyo kung gusto nyo gayahin to para kung bibili kayong NMAX o kung meron na kayong NMAX yun is pwede nyo itong gawing reference. Tama naman, walang katao-tao dito, men. So yung mga paddy, para sa ating unang modification na ginawa dito sa ating motor is eto mga paddy, yung paint job. So yung paint nito na stock is Icon Gray, which is matte yun. Ang ginawa natin is pinalagyan natin ng clear coat. So meron siyang top coat na clear para iwas gasgas at madaling linisin dahil ang hirap linisin ng mat mga paddy, no. Nararanasan nyo ba yung kumakapit yung dumi pagka matagal nyo hindi nalinisan yung color ng Icon Gray o sa kahit anong kulay ng NMAX? So kaya natin pina-top coat is para madali lang, isang punas lang, tanggal agad yung mga stain, no, kung ano man yung duming dumikit dun sa motor natin. And syempre para na rin maiwasan yung pagka-chip ng paint dahil alam naman natin mga paddy na ang Icon Gray is napaka daling ma-chips nung paint niya mga paddy. Ito yung ginawa natin na modification para maiwasan natin yon mga paddy. So nagpa-top coat tayo. Ayan. Buo yan, isang buo. Lahat ng gray, pati itong itim na espada, naka-top coat din. Ayan. And etong grabber natin, naka-top coat din yan. Ayan. Top coat all the way. So magwa 1 year na tong top coat natin. So nagpa-top coat tayo. Ginastos natin is 3,000 pesos. So kay DFR Performance, so kaibigan natin 'yan. Visit nyo lang sila sa Facebook, DFR Performance, kung gusto niyo magpa-repaint. 'Yun yung una nating ginawa dito kay Pepper na modification. Yan, sa mga nagtatanong kung mairerehistro ba to pagka tinap coat, tingin ko oo kasi kapaparehistro lang natin itong July. Kaka-renew lang natin ang rehistro. So wala naman naging problema dun sa kulay niya. All good lang lahat, no. So kung balak nyo magpa-top coat o ceramic o kahit ano, walang problema yung mga paddy. Gawin nyo ang gusto nyo, basta may pera kayo. Yun lang. Mga paddy, next naman tayo na pinalitan natin dito sa motor natin. So dito tayo sa unahan. Itong clear visor natin mga paddy. So pinalitan natin to. So DS4 yung brand nito ngayon. At yung stock nito is yung kulay itim. So ito is clear na. Yan. Sobrang simple niya lang tingnan. Neat lang siya tingnan. Kaya gusto ko yung visor na clear. And syempre, same as stock pa rin yung sukat. Hindi ganun kataas. Clean na clean lang. Ayan o. Tingnan mo. Tama ang itsura. And syempre, nilagyan lang natin na stickers dito para may konting dating. Ayan. Shoutout sa inyo. At syempre, dito. Tanatomatic. Yeah. Yung stock visor naman, maganda naman. Kaya lang, hindi ko masyadong tripping. So, maganda na may itsura, no? Wala naman tayong kaso doon. Pero, upgrade lang natin ng clear visor para mas neat tingnan. Gaya nga ano sinabi ko kanina. So, yun lang, men. Next na tayo. So yan, next na tayo mga paddy. Dito naman tayo sa ating side mirrors. Ayan, kung makikita nyo, stock na, lumang stock ng Yamaha yan. Yung pa-oval, ayan. Kulay itim. Kulay itim lang. So nakikita ko kasi sa iba is yung parang chrome stem. Chrome yung stem niya, pero oval din. So sa ating ginawa nating itim para naman kakaibib tayo. Ayan, so kitang-kita din naman. GG. So bago pa pala yung oval na pa-oval na stock side mirror ni Yamaha, ang nakakabit dito is yung small stem na dahon type. So pakita ko dyan yung picture kung ano itsura. Hanggang dito lang yun eh. Ang problema doon, hindi ko masyado makita yung likod pagka nasa biyahe. Kaya pinalitan natin. Pero niremedyohan ko yun, nilagyan ko siya ng bilog. Yung parang fish eye dito sa may dulo. Yung small stem natin na... short stem natin na dahon type. Nilagyan lang natin ng bilog para kita natin yung mga tao sa likod sa kasing mga blind spots sa side mirror.
is makita. Pagka naumay tayo dito sa stock ni Yamaha na oval na luma, pwede natin balik yon. Kaya napili ko to is, ayan, parang bagay lang kasi si NMAX is walang masyadong kanto. Itong bilog na side mirror is bagay lang sa kanya. Ayan. Para kasing bilugan yung itsura ni NMAX eh, kaya yun din yung nilagay kong side mirror. Yun yung ating pangatlong pinalitan dito sa ating motorsiklo. Eh mga paddy, next naman dito tayo sa radiator. Kung makikita nyo, nakastack na to. Pero nung una, tinanggal ko to pagkalabas and pinalitan ko ng DS4 radiator cover. Ang problema doon is pag nagpapakarwash ako, nabubugahan to ng rekta. Kaya minabuti kong ibalik na lang yung stack. And syempre, ang lakas din magdumi pagka yung DS4 radiator cover lang. Pakita ko dyan yung itsura para may idea kayo kung ano yon. Pinalik lang natin yung stock dahil tayo yung naumay na. Yun yung pang-apat natin pilitan at hindi totoo yan. So yung mga paddy, para naman sa ating panlimang pinalitan, kung mapapansin nyo, ayan, itim na yung stock mags natin. Ayan, kulay black na siya. Ang stock nito, alam naman natin, Icon Gray is kulay blue. And pinalitan ko siya ng itim dahil yun yung trip ko. Yan, parang ang inspired dito is yung Raptor na kulay gray. Black gray lang yung tema natin dito para mas astig. So wala pa akong NMAX nun dati mga paddy, pero bi-visualize ko na, sabi ko pagka nakabili ko nitong Icon Gray, ang una kong papalitan is yung mags, gagawin nating itim. So nangyari naman lahat yon, lahat na nasa utak natin is nangyari. Yan, tingnan nyo sa Gedley, kulay black lang yan. Para sa akin, parang napakatapang niya pag kulay itim lang yung mags eh. Binenta natin yung blue natin. Ito is binili ko ng bukod. Yung gulong nilipat ko lang dito. Black mags, yung panlima nating pinalitan dito. Mga paddy, para naman sa ating pang-anim na pinalitan ko dito sa motor na to is itong ating seat cover. Seat cover natin ngayon is MS. Yan, motosuit. So, classic na seat cover to. Dati pa to nauso. Ewan ko bakit natripan ko to dito. Kasi gusto ko lang kulay black. Ayoko na masyado madaming kulay dito sa upuan. Itong MS is hindi naman madulas. Bagkus napakakapit pa nga sa wet packs. Hindi ka talaga dadaos doon sa unahan. Yan, yan yung ating pang-anim na pinalitan. Pero walang tabas to mga paddy. Kung ano yung stock na hulma, yan pa rin yun. Cover lang talaga yung pinalitan. Yes! Sa ating pampito na dinagdag sa ating motorsiklo is syempre etong mga to. Ayan, ang mga accessories na bisyo. Bisyong accessories siya mga paddy. So ito mga hang bolts natin. So pinalitan natin ng white gold. Pero hindi pa lahat, ito hindi ko pa na ito napalitan. Yung pa rin yun, ito lang. Pati sa loob, so hindi ko na mabilang kung ilan to. Siyempre dito, white bolts din. Ito, white bolts. Sa plate number, white bolts. Yan, mga body bolts lang naman pinalitan kong white bolts. Ito, wala pa akong mahanap na sukat eh. Comment nga kayo, anong sukat na ito? Hindi ko mahanap, no? So, white bolts. Yun, yung ating sunod na pinalitan. Yung mga tornillion stock, ginawa nating white bolts. Paddy, para sa ating pangwalo na dinagdag ko na accessories dito sa motor natin. Ewan ko, accessories ba tawag dito? Ito. Ito kung makikita nyo, medyo tint yung panel gauge natin. May pagka-tinted dyan. Dahil meron niya protector. Ayan, hindi siya ganun kalinaw. Ayan, bukas na yan pero wala kayong makita, di ba? Nakatint yan para syempre pagka sa arawan is hindi direkta sa gauge natin. Para hindi magbitak. Meron tayong nilagay na protector dyan. Ayan, hindi masyado kita. Ayan. So yun, para sa ating huling dinagdag o huling accessories na kinabit dito, di ba, napakadami, sabi sa inyo eh. Pang ano lang tayo eh, pang small time lang tayo na parumahan. Eto mga paddy, syempre, etong fender extension, may apat lang na tornilyo yan. Eto kasi is para hindi pumasok doon sa loob yung mga putek. Kasi issue ni NMAX version 2 is medyo maikli yung fender niya sa unahan. Kaya nilagyan natin. Yun, yun lang. All over, yun lang naman yung pinalitan ko dito. Siguro, mura pa naman tong nagagastos natin dito. Hindi naman tayo masyadong mahilig sa mga abubot. So yan, yun yung itsura niya. Comment na lang kayo dyan kung ano pang gusto nyo idagdag. Pero sa akin, tingin ko okay na to. Racing boy na lang siguro ang gusto ko talagang palitan. Gusto ko palitan yung mags ng racing boy. Dito, ito yung itsura niya. Simpleng simple, pero rock. Ayan.
So yung mga paddy, yun na yung lahat. Yun na lang yung lahat ng mga pinagbibili ko. Pero kung susumahin natin, siguro mga nasa magkano na kaya. Tingin ko susumahin natin eh, walang wala pa yun sa iba kung hardcore mag-setup, diba? Natin, simpleng stock lang, simpleng guwapo lang. Dahil yung pa lang yung kaya ng ating mga budget. Syempre, hindi naman tayo mahilig sa abubot. Kaya ito lang yung kinabit natin. So yun mga paddy, maraming salamat sa lahat ng... Maraming salamat sa lahat ng tumapos ng video na to, no? Like, share, and subscribe, men, kung bago ka pa lang dito. Sa Automatic G, kung usapang motor, usapang NMAX, mag-subscribe ka na, di ba? Oo, subscribe na ikaw, para bate tayo. May problema ka sa akin. Ay mga paddy, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa tumapos ng video. Like, share, and subscribe. G, Automatic, I'm out. Wew!